Today, we're going to discuss one of the most important aspects of surviving and succeeding in the markets, which is how to protect your capital. So, in my experience over the years, kahit na gaano kagaling yung sistema mo, yung strategy mo, execution mo, hindi ka magsusurvive sa laro or sa investment, sa trading, if wala kang protection mechanism. So, ito yung di-discuss natin today. So I divided it into four key concepts just to make it simpler, and I'll tackle each one of these parts today. So first is managing your personal finances. So of course, it starts with an assessment kung ano ba yung nangyayari sa current situation mo sa buhay. So yan yung una nating titignan. And then diversification, of course, hindi tayo dapat all in. Then stop losses, it's a trading aspect where you manage to protect yourself. Parang nililimitahan mo yung trade mo kapag matatalo ka. So minamanage mo yung loss. And then, of course, lastly is how to adapt into different market environments. So now, in terms of managing our own finances, ito muna. Bago ka magsimula sa investments, how do you how do you how do you know what amount you can afford to lose, 'di ba? Yan yung titignan mo sa sarili mo. So assess mo muna ano yung trabaho mo. Ano yung current standing mo? Marami ka bang utang? May savings ka ba? So these are the basic things. And then it depends for each person, 'di ba? Depende sa sitwasyon natin, depende sa income natin, depende sa standing natin and sa personal profile natin. Pero tanong mo sa sarili mo, yung ini-invest ko ba is an amount that I can afford to lose. So yan yung isang sistema dito. So some people they can afford to invest 100,000, some people can invest 500 to millions, depende talaga yan, 'di ba? So it's an important aspect. So I iterate why this is important because meron ako mga kilala, beginners pa lang, mayaman. So nagsimula sila 2 million to 5 million. Tapos natututo pa lang. Hindi naman sila, they're not so bad. Kumbaga, alam nila yung mga basic strategies, mga pag-cut loss. Tapos after 3 to 5 trades, bigla na lang nila tinatanong sa akin, "Uy bro, bakit ganito tong market? Parang ang hirap naman. Why is it seemingly against me all the time? Bakit parang kontra sa akin parate?" Kasi sa tatlong limang cut loss pa lang nila, yung loss nila, dahil 5M yung portfolio, parang 500K to 1M agad yun nawala. So, ganun. Ang laki ng starting amount. Kailangan yung amount na ipapasok mo, manageable sa personal situation mo, manageable rin sa psychology mo. 'Di ba? Syempre kung beginner ka, step by step. All right? Now, on to the next point. Diversification. So this is just a theoretical concept, no? How to divide your bullets. Syempre kung may isang daang bala ka, hindi mo lahat titira sa isang target, lalo kung hindi ganun paano kung hindi maganda yung galaw ng target mo, 'di ba? Or mahirap yung target mo. So kailangan binabalance natin where we allocate our eggs, our bullets. So theoretically, kung focus ka sa PSE, pwedeng 50% nandyan ka. So ito yung medium risk lang na portfolio. So this is just a sample. Kalahati ng pera natin, let's say 500,000, 250K sa PSE. And then, paano kung bumabagsak si PSE? Mga equity markets bumabagsak. So, 30% nun, 150K, pwedeng nasa fixed income, pwedeng nasa mga bonds ng corporates, mga government bonds, mga fixed yields, mga iba-ibang fixed instruments. These can vary, giving you yields of around 4 to 8% per annum. So, pwede na. Kasi example, PSE down pa rin yung index ngayon. Kahit nag-mutual funds ka, kahit nag-expose ka sa mga top fund managers this year, most likely negative ka pa rin, 'di ba? Hindi pa tayo nakakabawi. Kahit na yung return natin from the bottom 20% plus na, from the highs medyo malayo pa rin tayo. So yun, kahit natalo yung kalahati mo sa PSE, then nagkaroon ka ng buffer dun sa fixed income. Maring dun may 6% ka per annum. So pwede na. And then lastly, global markets. In the PSE, we're just limited to our economy, exposure to our companies, and then long-only market. So kung bumabagsak, wala kang way, kahit na feel mo or alam mong babagsak, wala kang way to profit from the downswing.
In the global markets, you can find different outlier stocks sa dami ng mga choices. And at the same time, pwede ka mag-short. So kung palagay mo babagsak yung buong mundo, then may exposure ka, may pang-protect ka sa portfolio mo. Pwedeng, pwedeng yung position mo na naka-short, yun pa yung bubuhay sa overall portfolio mo. So that's the power of diversification. And you can adjust this depending on your preference, depending on your mastery of these different markets. But this is just an example. Alright? So kung ganyan yung investment portfolio mo, at least nababalance mo. Hindi sila ganun ka-correlated assets. Kung bagsak PSE, may protection ka sa fixed income. Pwede kang mag-focus sa global habang steady lang yung PSE. Tapos kapag malakas yung PSE, pwedeng dun ka naman bumanat ulit. So, some notes on diversification. Hindi lang to sa number ng stocks na hawak mo. So, most people think, yung basic guide kasi sa mga diversification, yung mga nakikita natin ng mga starter guides, basta sinasabi lang, basta ikalat mo lang, bumili ka ng index stocks or ikalat mo sa maraming stocks, 30, 20, ganyan. Or yun nga, bilhin mo yung index parate. But the problem is, kahit na skinatter mo yung bet mo sa 20 stocks, tapos mga index yan or big caps, ang problema, pare-pareho lang yung galaw ng big caps. Pag nagkaroon ng market crash or even in bull markets, most of the time, these big caps or yung mga index names, highly correlated sa isa't isa. So, papakita ko sa inyo yung sample kung ano ibig sabihin ko dito. So, nawawala yung diversification effect. Kahit na kala mo sa sarili mo, uy, dinivide ko yung portfolio ko, 10, 20, safe ako. Pero marami pa ring investor nagugulat, di ba? Yung minsan makakita ka na screenshot, Sir, paano to? Parang 20 stocks. Kala nila risk management, ganun na parang i-divide mo lang basta-basta. Pero hindi, di ba? Pag bear markets, pag crashes, nagiging correlated yung mga galaw or pagbagsak ng mga stocks na to. I'll show you an example. So PSE, nagkaroon tayo ng more than 30-40% drop, 'di ba, nung February to mga March, April. So Ayala Corp did the same from 800, 700 to 350, 400. JGS, ganun din. SEB, ito airline, direct hit na to do sa pandemic, di ba? Pero ganun din. Tapos makikita mo, mas mahina lang yung recovery niya. Ito, property name naman. Ganun din. So kahit na mapapansin nyo, kahit na nag-expose tayo sa, uy, AC, very diversified business na yan. May conglomerate sa loob niyan, may mga health, may property, may mga energy na yan. Pero pag pinansin mo, correlation-wise, yung behavior ng iba-ibang stocks across different industries, halos pare-pareho rin. 'Di ba? So, yun yung observation na napapansin ko in corrective times or mga major corrections, nagiging highly correlated yan. Kasi fear is setting in. Minsan yung mga tao, basta benta na. So, pare-pareho yan pag crash. So, makikita natin dito, kahit na bumili ka 20, 30 stocks, pero nasa isang merkado lang sila during crash times or lahat sila big caps or pare-parehong Philippine stocks. Ayun, hindi mo rin halos na diversify sarili mo. So, just to iterate, ayan, pag major moves, most stocks become correlated. Nagsasabay-sabay yung galaw niyan. Tapos, kagaya nung nakita natin ngayon, kahit na anong basic concept nung quantity diversification na ginawa natin, kung hinawakan mo lang 20 index stocks, naranasan mo pa rin yung full blow nung crash. Kita rin natin yan sa mutual funds. And then, ang problema sa Philippines, napaka-limited nung stocks universe natin, di ba? 200 to 250 plus. Tapos wala ka ring shorting. So meaning, wala kang hedge, wala kang protection kung dito ka lang sa universe na to. Kaya importante yung allocation natin, i-diversify natin, 'di ba? Hindi lang multi-markets or multi-correlations. May fixed income, may conservative ka na parang consistent returns kahit maliit lang. Meron kang global na pwede mong i-hedge, 'di ba? Or pwede kang mas aggressive or mga iba pang commodities, pwede mo ring lagyan ng exposure doon. So at least balance yung diversification mo. Ito naman, value at risk. So, inexplain na to ni Toma and ni Bear sa iba-iba nating mga video sa Investa. So, yung idea dito, yung theoretical idea dito is,
Usually, ang suggested is you should be risking 0.5 or half a percent to 2% of your portfolio for each trade. So, ibig sabihin, kung may trade ka, pag natalo yung isang trade, let's say Mega World, 10% allocation ka. Dapat, pag yung cut loss parameters mo and position size mo, naka-built siya in the sense na ang matatalo mo lang is within your accepted risk, yung value at risk mo. Whether 0.5 yan or hanggang 2%. Depende sa sarili mong diskarte. So just to iterate this or help you visualize further, punta tayo sa Investa Calculator. Ayun. So, we're here at Investagrams. And then, punta lang kayo sa app tabs dito. And then, click nyo yung calculator. Yan. So, yung calculator natin dito sa Investa, smart calculator siya. Hindi siya yung calcul lang na simple addition, subtraction, or multiplication. So, eto, may function talaga yung mga calculator natin dito. So, meron tayo dito is yung smart calculator. So, kunyari may stock ka, tapos Mega World, gusto mo bilhin sa may entry price ka in mind. Meron kaming auto suggestion dito na kung 250 yung entry mo, kinakalculate niya na kaagad ano yung suggested stops mo, ano yung pwedeng target price, and ano yung max allocation mo given this setup. So may proprietary formula na kami dito. Depende sa volatility ng stock, yung behavior niya, historical movement, and everything. Ngayon, dito tayo sa risk management. So, example lang, no? Lalakihan ko na lang yung amount para sige, 100,000. Kunyari, 100,000 yung portfolio natin. So, lagay mo dyan, 100,000. Tapos, so, ang VAR natin, percentage loss per trade, 1%. So, yan yung standard. So, ibig sabihin nito, 1,000 pesos yung kaya nating matalo kada trade. So, bakit natin ginagawa to? It helps us spread our bets. Kumbaga, it will take you 100 trades bago ka ma-wipe out. 'Di ba? So, at least, nagkakaroon ka ng proseso. Pagpasok mo sa market, kahit natututo ka pa lang, kahit may system ka na, you give yourself breathing room para maka-execute ka. And para mahanap mo yung edge mo or mapagana mo yung edge mo over time. And you're not letting any single trade hit you hard. So, very controlled, di ba? Kahit magkamali ka. Ngayon, so ito yung parameters natin, do. So, kunyari, may stock tayo. Let's say, Meg. Meg to. Di mo na kailangan ilagay yung stock name dito, no? So, price lang yung importante. So, 2.5 yung, yung entry mo. Ngayon, kunyari, teka lang. Puntahan natin si Meg. So, 2.5 entry natin. Puntahan natin yung actual stock para makita natin. Sige. So, Meg. Yan. Kunyari, 2.59 ngayon. Eh, gusto natin bumili sa 2.5 para mas mura or mas madikit sa support, di ba? Yan. Kunyari, dyan yung entry natin. Tapos, ang gusto mong diskarte is gusto mo malaman kung hanggang saan ba yung stops mo or position size mo, right? So, example, ang sinet mo sa sarili mo is, okay, ang accepted loss ko per trade is 5%. So, kunyari, ganyan. So, kunin mo yung price level niya. Ano ba yung 5% ni Meg? So, kunyari lang, 235. Ayan. So, lagay natin doon sa calcu natin. If ang entry mo, 2.5, stop loss mo, 2.35, 5%, kinalculate na dito. Ano ba yung dapat na shares na hawak mo? So, 6,000 shares or 16.5% nung 100,000. So, mga 16K yung may ilalagay mo dyan. And now, this adjusts depending, yung sizing mo, mag-a-adjust yan kung gaano ka tight or gaano ka lawak yung cut loss mo. So, paano kung ang cut natin is 2.4? So, sa chart, itaas natin ng konti yung yung stops natin. So, 4% na lang. Binawasan mo na 1% yung yung stops mo. Pero masyado ng tight to. Pero for example purposes lang, ayan.
So dahil ginawa nating 2.4, mas maliit na yung allowance natin, yung cut loss gap natin, pwede nating lakihan ng konti yung portfolio allocation. So, ganun yung idea ni VAR. So, in this case, 20% na yung allocation mo. So, ganun yung idea ni VAR. Pwede mo laruin depende sa position size na gusto mo, yung total number of shares or total invested amount in that trade. Or pwede mo ring laruin depende kung gaano ka wide or gaano ka tight yung stop loss mo. So depende talaga 'yan sa diskarte mo. So dapat pag-eksperimentuhan mo to and then hanapin mo yung swak sa'yo. So makikita mo kahit nag-adjust tayo, 1% pa rin, na-stick natin yung 1% per trade na parameter natin. So, yun yung disiplina dito. Kahit anong sitwasyon, okay lang. This makes you more psychologically stable and yung execution mo stable kasi pare-pareho lang yung damage ng lahat ng trade. Hindi ka masyado kakabahan. So, yan yung concept ng VAR. Okay? Now, ito mas hindi naman advanced, medyo simplified lang to. Pero mas active approach siya in terms of managing your portfolio. So, pwede mo siya gawin kahit investor ka, pero makakatulong rin siya kahit trader ka. So, ito yung isa siguro sa mga key components kung bakit nag-survive ako for the last 8-9 years of my trading life. So, importante na hindi ka nasa stuck in one frame of mind or one tempo. Ano ibig ko sabihin dito? So, kunwari, full pace ka, fast pace. 100% allocation yung full pace mo as a trader. Kapag hindi na pabor sa iyo yung market or kapag rocky roads na, delikado na yung pwedeng mangyari sa market. Nag-aano ka, nag-a-adjust ka. Pwedeng binabagalan mo yung pace mo, nililiitan mo yung risk mo. So may pag-adapt sa galawan ng buong mundo or ng PSE, depende sa market na tinitrade mo. So yun, just implementing this simple adaptive portfolio allocation sa strategy mo, malaking maitutulong niya. Alright, so paano ba gagana to? Balikan natin yung core concept, bakit ko ba naisip implement to? So, by observation and backtesting, makikita natin na if the general market is trending, sobrang dali. Hindi naman sobrang dali, pero mas mataas yung chance kumita ka. But if the market is below the major trend lines, mga major moving average support lines, then mahirap, 'di ba? Makikita natin puro sell on rallies, puro bounce plays lang, bihira lang yung mga nagte-trend. So dahil dito sa observation na to, nilagyan ko ng simpleng rule yung sarili ko. Kapag yung market below EMA 100, then conservative approach ako. Kapag above EMA 100, pwede ako mag-aggressive. And tignan niyo yung sinulat ko dito, no? If the market is sustaining. Importante yung sustaining. So, depende yan sa iyo. Kung gusto mong makita na yung market ba, nagsistay below the EMA 5 days, 20 days, 10 days. Depende sa parameter mo, no? Pero ang importante, dapat hindi tsamba lang, hindi sausaw lang yung nangyayari dun sa paggalaw ng stock or nung market dun sa moving average mo. Okay? And then, of course, indicators lang itong mga to. Kailangan may read ka rin doon sa economy, doon sa price structure, doon sa macro ng buong mundo. So, makakatulong yan in forming your adaptive strategy. Now, I'll give you an example. PSE, mula last quarter ng 2019, November to December, kita na natin, no, hirap makabreak ng 8,000 level, hirap makabreak ng EMA 100. So, sumali ako, parang in-invite ako sa isang conference ng financial institution, bangko. So, kasama ko yung mga top economists, analysts nila doon. Tapos lahat sila, bullish sa PSE, sabi, target 8,500, 9,000, ganyan. Tapos economy will grow, blah, blah. Pero ako, hinahalo ko yung macro, fundamentals, tas technicals. Sinasabi ko, latter part na tayo ng bullish cycle, di ba? Lampas 10 years na yung bull run. Tapos yung structure ng PSE, hindi rin ganun ka-favorable. Wala tayong sustainability at the key levels. So sabi ko, huwag ka masyado mag-expect next year. Diba? Dapat i-diversify mo na sarili mo sa iba-ibang mga markets rather than just relying on PSE.
So sila lahat target nila 8,500, 9,000. Ako lang yung may target na parang lower 7,000s nung time na yun. So ayun, ba't ko nasabi yun? Dahil nga dito, ayun oh, yung behavior, besides dun sa mga macro aspects, makikita na natin yung clue dito. Okay, hirap yung market, hindi makalampas. So conservative na ako nung time na to. And then makikita mo rin, mga trending moments naman, ayan, sa mga major trends, pag nakita mo nag-sustain na yung market above EMA 100, ayan, potential, may mga big moves kang pwede sakyan. And of course, ano to, may mga choppy moments rin, 'di ba? Hindi naman makikita mo dito. Ayun oh, may mga sumasawsaw minsan 'yan, up down, up down, up down. So may mga sideways movements rin to, no? So guide lang siya para sa portfolio exposures mo. Ang pinaka-importante dito is alam mo pa rin yung i-trade yung mga stocks, yung mga single stocks na tinitingnan mo, yung sarili nilang setups. Tapos, yun nga, kaya ako sinasabi na kailangan may sustainability. Kasi kung tsambahan lang or sideways yung market, then mahirap siya. Magkakaroon ka ng magkakaroon ka ng maraming whipsaws. So dapat hindi mo dinidefine sarili mo sa mga fluke, sa mga isang sawsaw lang tapos 2 days lang naman ganyan. So kailangan bigyan mo rin ng time yung indicators and yung market mag-settle in para alam mo talaga kung anong environment ka ba. Anong environment meron tayo. So example, ayan. Pwede mo laruin dito. Kunyari, full tempo ka pag bull market, 100%. Tapos, kapag PSE below 100 EMA, pwedeng 30%, cash erase mo. Pwede ring 50%, ganyan. Depende sa style mo. Tapos depende pa yan sa additional confirmations. Kunyari, nagkaroon ng mga price breakdown or mga negative catalyst sa economic growth, pwede mong dagdagan yan. Kung may mas maraming negative factors or mas maraming triggers na potentially mag-lead sa downtrend, then pwede mong taasan yung cash exposure mo or hindi naman literal na cash to, pwedeng yung cash mo, i-expose mo dun sa bonds, sa global market or whatever. So at least, na-adjust mo. So, ayun. Ito, ano lang to, no? Basic theory lang. Pero minsan ginagawa ko 50% cash, 70% cash, 100% cash. Depende rin yan sa read mo talaga sa market. Kasi yun, may guidance ka naman. Kung makikita mo bumabalik naman sa strength yung market, then pwede ka na ulit bumalik. Magkaroon ng bigger allocation. So ayun, hindi foolproof to, no? Ayan. Ito yung sinasabi ko, may choppy times. So kailangan meron kang system rin para masabi yung sustainability nitong adaptive strategy. Or pwede rin dahan-dahan yung pag-tranche out and tranche in mo, pag-raise ng cash or hindi isang bagsak yung selling mo or buying. Excuse me. Now ito, stop loss. So this is the last part. And ang ibig sabihin lang nito is yun nga, kada trade mo, connected rin to sa VAR, diba? Pinakita ko na example kanina. So kada trade natin, hindi natin hinahayaan na hawak lang tayo forever. Meron tayong limitasyon na yung accepted potential loss natin sa kada trade. Ito yung stop loss. So connected siya do sa VAR, connected siya sa strategy mo and position sizing mo. So example lang, MEG ulit. Kunyari sa setup na to, price trader ka, bumili ka dito, nag-break sa 610, 620. Hindi tumagal. 5 araw lang, nag-breakdown na kaagad, di ba? So, nung entry mo, 620, sinet mo na, okay, if the price falls below this ranging pattern, sa ilalim ng 591, then out na ako. Mali na yung trade. So, yan yung stop loss. By doing this, nalimitahan mo yung loss mo. Kasi ang binibili mo in the first place, kung trader mentality ka, ang binibili mo is yung momentum yung potential, yung pagka-breakout and then yung kasunod na momentum or trend. Pero dahil hindi nagtuloy, yun yung protection mo, yung stop loss, di ba? Kasi mali na yung initial thesis mo, yung initial strategy mo. And this will save you at times kasi kaya bumagsak yung price, baka may sinasabi yung market or yung stock na, uy, may paparating pa na bad news or negative trend or something. So in this example, dahil sinet mo na 5% yung stop mo sa ilalim lang ng price structure, pagka-breakdown, naiwasan mo yung buong 25% na downside. So may mga ganyan. Ito yung purpose niya. Nalilimitahan yung loss mo.
Otherwise, makikita mo sarili mo kung wala kang protection mechanism. Para sa traders mainly to, no, tong stop loss. Pero I think even investors, even long-term fundamentalists can also apply this kind of mechanism. I-adjust mo lang yung stops mo. Pwedeng ano yan, fundamental triggers, pwedeng mas wider price structures, hindi lang yung mga 5% stops or mga economic triggers. Pwede kang gumawa pa rin ng mga stop loss. Basta, ang pinaka-essence nito is may limit yung downside mo, kinakap mo. Hindi yung parang porkit talo ka, hawakan mo forever. Pag natutunan mo tong stop losses, malaking bagay siya in terms of surviving year in and year out. So, this is just the simple, the core concept. And dahil yung stop losses, napakalawak nito. I'm gonna make a next video on this, focusing on stop losses. Didiscuss ko in depth kung ano-ano ba yung mga different kinds of stop loss, and then paano siya gamitin in different scenarios, ano yung ups and downs, ano yung mga advantages ng certain styles. So yan, tatalakayin natin yan. And it will take a full video kasi ano to eh, kung may strategy ka sa pag-buy and sell mo, may strategy ka rin dapat, malupit rin dapat yung strategy mo sa protection mo. So ito yung defense mo. Kung basketball yan, may offense ka, tapos ito yung depensa natin. So yun, just to iterate, these are the 4 core concepts on protecting your capital. So yun, first is manage your personal finances. Tignan mo yung savings mo, yung trabaho mo, yung psychological tolerance mo sa pera, kung matalo ka, ano lang ba yung kaya mong i-risk bago ka pumasok. And then diversification, I showed you a basic composition on how you can balance your allocation sa market. Diba? Hindi lang 100% PSE. Pwede ka rin pala mag-expose sa ibang mga bagay para at least may buffer ka or may consistent income ka regardless of the market situation. Tapos, yung adapting to the market environment, napaka-importante. So, medyo, hindi siya pang, kumbaga medyo ito, kailangan mo effortan. Pero, makikita naman natin to eh. Marami ng tools dito or pwede mo iset sa Investa, lagyan mo ng alert. Kapag nag-below EMA 100 yung market, ayan, kaya mong gawin yan. So, ang importante dito is yung essence eh. Kapag humina yung trend, mag-adjust ka, mas maging conservative ka. Pag mas malakas yung market, then dun ka mag-aggressive. And then lastly, yung stop losses. Ngayon, as I said, yung stop losses, ifo-focus on pa natin sa next part, next video segment natin. And I hope that this session helped. Tinalakay natin yung mga basic concepts on how to protect your capital. Importante to kasi usually when us investors, we go in the market or any kind of investment or business, tinitignan lang natin yung sarap eh, yung upside. We don't look at the downside. Diba? We don't look at the pain. We don't face the pain. Pero sabi nga ni Ray Dalio, isa sa yung CIO ng Bridgewater, isa sa mga market wizards, sabi niya, face the pain. Yung pain ang magagamit mo para gumaling ka. So pag na-manage mo yung pain, pag na-control mo yung mga losses mo, dun mo na magagawa mag-survive over the long term, and then pwede mo na pagalingin yung sarili mo. Or at least survive long enough up until the next opportunity. Parang ganun. So protection first. Bago ka maging sobrang offensive. Bago ka maging masyadong pa-atake, diba? So depensa muna. Yun yung pinaka-importante. Core principle dito sa trading or investments or even business. So that's it for our video today. I hope that this helped mga ka-investa. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Maraming salamat.